yun. Ano pa, sarap ng mangga. Kinain ko. Busog ako. Pag-isipan ko dito na lang sa Kalasyaw papakawalan kasi sa San Carlos mukhang alanganin pa kasi Sebong pa lang sila. So siguro maya-mayang konti papakawalan na namin. Kasi ito nasa bayan, nalapit na kami sa bayan ng Kalasyaw. So yun, papakawalan na namin. Alright, okay. Sana makabalik. Yun lang. Siguro dito na, malayo na to. Tungo. Dito na tanga. Hindi tama. Kurang, alam na may sakto. Ito kulay dyan. May brown, mo may ang puti. Ano, pag-aandar na tayo. Wait lang. Doon ang dartilan tayo, puro silan. So yun, sana makabalik. Alam ko, may hirapan to. Sebong. Saka yung isa kulang sa bakbak. Mamaya. Walang buntot. Kulang. Nalisan namin kasi kulang. So yun. Mamaya pa dito. Hirapan sila. Dito. Ubus kami ngayon dito na, malapit na. Ito, nasa bayan na ng Kalasyaw. Bayan na kami ng Kalasyaw. Malapit na. Sana makabalik. Kapit na. Yun. So yun, wala pa nga tayong napagpwede kasi wala pa. Mga sisikip dito, mga banderitas sa taas. So yun. Mamatay pa. So yun, mamaya-mayang konti hanap lang tayo ng magandang pwesto. Siguro dito pag nakapit na sa tulay doon, maganda rin. Sa tulay, siguro doon na lang natin pakawalan. Saka ito puti medyo malayo kasi malayo na rin kasi narating eh. Sa San Urdaneta, Pangasinan, narating niya na rin. So yun, traffic pa. Mamaya. So ngayon, ito, malapit-lapit na. So yun, lapit-lapit na. Kaya 1, 2, 3. Mula papak niya, pimalakpak ka ni. Yun, tapos